Nananatili pong ligtas mula po sa toxic red tide ang mga lamang dagat na matatagpuan sa bahagi ng Western Pangasinan. Batay po sa abiso ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR, kabilang sa mga ligtas na lugar na ang mariculture ng areas ng Infanta, gayon din ang coastal waters ng Bolinao, Anda, Alaminos City, Sual at Wawa sa bayan ng Bani. Samantala, nananatiling positibo naman sa toxic red tide ang ilang karatig probinsya, partikular na ang Dumankilias Bay at ang Tantang Bay sa may peninsula ng Zamboanga pala ito. At Matarinaw Bay sa may Samar, Eastern Samar. Sa Dagupan City naman, patuloy ang malakas na bentahan ng laman dagat at nasa 50 pesos kada kilo ang presyo ng tahong habang umaabot naman sa 350 pesos ang kilo ng kada hipon naman. IFM News. IFM News. IFM News.